Junel Sanchez underwent a lie detector test at the NBI. Pumasa ba? Pumasa? He passed the lie detector test, Your Honors. Ano po ang posisyon niya sa NBI? According to our examiner, Ano, ikaw, anong posisyon niyo po? I am a deputy director for the intelligence service, sir. Intelligence Service. At sino po itong nag-conduct ng lie detector test? Our technician, Your Honors. Sino yung technician niyo po? We can provide the name of the examiner, Your Honor. Okay, so wala siya dito. So as of now, hearsay po yung sinabi nyo dahil hindi naman kayo talaga nag-conduct nun. So we would like to siguro i-submit yung report sa amin in writing to the COMSEC. We will do that, Your Honors. Salamat po. Anyway, so no more questions. So dyan ka na rin, Mr. Sanchez. The next interpellator is Mr. Congressman Alejano. Congressman Billones and Congressman Erice waive their time in favor of Congressman Alejano. So you have 9 minutes. Thank you, Mr. Chairman. Magandang hapon po sa inyong lahat. JB Sebastian. Your Honor. Nung simulang nagkaroon ng raid doon sa Bilibid, naging mahirap ang inyong buhay, tama po ba? Yes, Your Honor. Nagkaroon ka na rin ng threats sa buhay mo, sa mga kasamahan mo, pati sa mga pamilya nyo, tama po ba? Sa pamilya ko po. Sa lahat ng testimonies na narinig ko so far in the last hearings, ang tinuturo, ikaw yung nag-centralize ng drug operation sa Bilibid. Kasi sabi nga nila, lahat sila isinikop, nilipat sa NBI para ikaw yung matira, masolo mo operation. Yan po sinasabi nila, Your Honor. Tama po ba yun? Ayun po sinasabi. Hindi po, Your Honor. Hindi po totoo yan. Gusto ko lang malaman yung drug trade layers sa loob at saka sa labas. Yes, Your Honor. Ano ba yung level ng trade? Sino yung sa pinakataas? Sino yung sunod hanggang sa pinakababa? Sa loob. Actually, sir, lumaganap talaga ang drugs nung nagkaroon ng competition between the Chinese communities. Between Peter Ko and Ben Marcelo. Si Ben Marcelo nagtatag ng Chinese community. Nilingap niya lahat ng Chinese na kapwa niya. And then si Peter Ko, together with some other guys, parang solo katawan ito. Pababaan ng presyo, pagandaan ng quality, doon po nagkakatalo. So, ang pinakamataas, ito mga Chinese drug lords. Yes, Your Honor. Kahilera mo ba sila? Hindi po. So, saang level ka? Parang broker lang po ako, Your Honor. So, ang sinasabi nyo kanina, mula sa iyo hanggang pababa, maghahanap kung meron kayong contact sa labas na active pang nag-ooperate at i-connect nyo sa Chinese drug lords. Tama po ba? Yes, Your Honor. So, sa tingin mo, kung lahat ng Chinese drug lords ay inilipat sa NBI, sino pang maiiwan na Chinese drug lords sa Bilibid? Sa Bilibid po, walang matitira. Pero tignan po natin consideration, meron pong mga Chinese na nag-ooperate sa mga jails ng BGMP. Kaya ang ibig ko sabihin, sa Bilibid lamang. So, nung nilipat yung NBI 19, nawalan po ng Chinese drug lords sa Bilibid. Tama po? Hindi po. Kasi po, iilan Chinese lang po ang nakasama dyan sa 19. Meron tayong more or less na 200 na Chinese citizen dyan. Ang ibig ko sabihin, yung level ng drug lords, itong mga nasikop na 19. Yes, Your Honor. Kapareho ba ng mga Chinese drug lords, itong iba pang mga Chinese, kapareho ba sila ng level ng operations sa loob ng Bilibid? Hindi po, Your Honor.
Pero kung makakagamit sila ng cellphone, katulad po na discover nung sila ay nasa NBA na, nakakagamit pa rin sila ng cellphone, tuloy pa rin po yung negosyo nila. Ang ibig ko nga sabihin, na sila yung malaki ang operation itong nalipat sa NBI. Ang Yes, Your Honor. naiwan, ito yung mga maliliit. Yes, Your Honor. Kung ang konsepto ay ikaw ang mag-centralize, assuming ikaw ang mag-centralize, naiwan ka, saan ka kukuha ng material mo ng droga? Yun nga po yung sinasabi ko, Your Honor. Hindi po ako pwedeng gumawa ng isang scheme wherein yung kukunan ko, yun ang ipapatapon ko. So, ibig sabihin, wala kang contact sa labas ng bulto para Wala po. i-deliver sa... Wala po, Your Honor. Wala po akong kilala sa labas. Yun ang gusto ko i-establish sa loob, ano? Opo. So, ang pinakamataas, Chinese drug lord, sunod yung mga middlemen. Yes, Your Honor. Tapos, ang collection, dadaan din sa inyo. Yes, Your Honor. Paano ang pagbibigay sa inyo ng pera? Cash o deposits? Your Honor, cash po. Kadalasan, yung sobra mo o yung markup price mo, kung 100,000 or 200,000 per kilo, yung kapital ipapasok sa account ng Chinese, yung sobra, iutos ko na ipasok dun sa loob at dun ko hawakan. So, ibig sabihin, pag meron kayong transaction, example, si Chinese Drug Lord 1, Yes, Your Honor. na i-connect mo doon sa outside contact number 1. Hindi po outside. Doon din po, Filipino trader sa loob na meron pong connect sa labas. Tama po. Opo. So, ang deposit doon sa account ng Chinese Drug Lord. Yes, Your Honor. Meron ka bang idea kung sinong mga personalities ito sa loob at saka sa labas na involved dito sa operation na ito? Personalities sa labas, Your Honor. Wala Yes. po akong kilala, pero personalities po sa loob ng mga Chinese, kilala ko po. So, ibig sabihin, hindi mo kilala yung mga personalities sa labas. Tama Hindi po po, ba? hindi po. So therefore, kung hindi mo sila kilala, hindi mo rin alam yung kanilang accounts na dinidepositan. Ibinibigay po yung accounts ng Chinese kapag let's say nakakuha ka ng 5 to 10 kilos sa kanya, bibigyan ka ng account, dun mo ipapasok yung sobra sa iyo. Meron ka bang na-save na mga numbers ng bank accounts na ito? Kung mahanap ko po yung lumang telepono ko, for sure nandun po lahat. Nasaan na yung lumang telepono mo? Naiwanan ko sa maximum eh. Hindi ko po alam kung naipalabas yan. But pangako po ko sa committee na to, papahanap ko at ibibigay ko lahat. So ibig sabihin, hindi nahagip yun sa Oplan Galugad at mga iba pang operations? Hindi po. I just would like to inquire from NBP if you have in your inventory cell phones coming from JB Sebastian. Before you answer, may I just interrupt, no? Siguro, baka JB, you might wish to take something, ha? And then I request Thank you, naman Your yung ating mga members to perhaps ask questions from other resource persons and or even Sanchez, no? So that just to give time to JB to put some food into his stomach. So, Okay lang po, Your Honor. Okay lang po. Okay, sige. Thank you. Yes, Mr. Chairman, I'm asking the NBP about the inventory of the cell phones sequestered during the raids. Your Honor, since I arrived in July of this year, I have no record of or I have no information as to JB was in possession of a cell phone that was confiscated. So wala po siyang record mula nung dumating po ako, but I'll check doon sa mga earlier galugads if meron pong nakuha po sa kanya. Ang lahat po na records ng past directors ay binibigay naman ho sa inyo. Record po ng NBP po yun, no? Ng Bucor. I believe lahat i-turn over po sa inyo, sir. Meron po sa New Bilibid Prison, but I'm not so sure kung andyan pa because yung mga galugads po na kinandak during the time of General Cruz ay kasama po ang CIDG. And I was informed that all of these cell phones confiscated, including the cell phones confiscated by SAF, are now with CIDG, Your Honor. I asked that question, Mr. Chair,
because we have been hearing from witnesses about communications using cell phones. Napaka-importante po ito at alam natin kung sino lang naman ang mga personalities na ito. So I believe we pinpoint already those cell phones used by these personalities so that we can confirm the conversations and all other information that would be available doon sa forensic ng mga cell phones that were sequestered, General Asuncion, sir. We'll coordinate with CIDG, Your Honor, regarding the possible retrieval of the cell phone numbers or cell phone taken from JB Sebastian, Your Honor. Thank you, General Asuncion, sir. Naitanong ko kanina kay JB Sebastian kung alam niya yung drug trade layer sa labas. Ang sabi niya, hindi niya alam. Ang alam niya lang yung sa loob. Can I ask the PNP, General Magalong, sir? Ano po ba yung layers o ang levels ng drug operation sa labas? Kasi meron tayo Chinese drug lord sa labas, level 1, and then meron silang level 2, level 3, level 4. Ano po ang kwento po dito? Your Honor, with all due respect, probably the best person to answer that would be the Director of AIDG. Sila po talaga nakakaalam po nung actual structure at kung ano po yung mga dynamics ng drug trade po sa labas. Kasi po, matagal na po tayo naghihiring, hindi pa natin natutukan yung drugs mismo. No? During your time, General Magalong, sir, ano po yung kalakaran? Ano po yung structure na yan? Kung meron po kayo, sir. Your Honor, ganito po yung dynamics po. Ang nagmamanage po yung mga matataas na inmates high-profile inmates sa loob. Kung may order po kayo, sila po ang tatawag doon sa kanilang mga contact sa labas, kanilang mga runners sa labas, and most of the time, yung pag-deliver po ng mga droga are usually dead drop. Ibig ko sabihin dead drop, isasakay ho sa sasakyan, yung sasakyan ipapark ko sa isang particular na parking area sa isang mall o sa isang hotel, paghihintayin ho doon ng mga 3 oras, 4 na oras, kuminsan overnight para siguraduhin po na hindi binabantayan ng mga law enforcers. Pag sinabi na po na kunin na po, ang mga susi nandun lang sa ilalim ng hood o nandun sa bumper o kung ano po yung parte ng sasakyan, kukunin na lang po nung runner doon yung sasakyan, yung susi, papandarin yung sasakyan, i-deliver na po niya doon sa nag-order po. Thank you, sir. Meron na ba ho tayong pangalan ng personalities involved outside who are linked to drug lords inside the Bilibid? Yes, Your Honor. We have a list of Chinese personalities as well as Filipino drug traders who are linked with the inmates, high-profile inmates in NBP, Your Honor. Kasi doon sa mga testimonies, meron silang mga bodega-bodega, may mga bodegero sa labas. So, mas maganda po na makita natin sino ba talaga itong mga personalities ito sa taas, no? I understand that sensitive yung information na yan. Ang importante lang po mabigyan ng picture ang committee ito yung layer, yung structure ng drug operations both inside Bilibid and outside Bilibid po, General Magalong, sir. Mr. Chair, Your Honor, we will provide the necessary essential information. Thank you, sir. Babalik ko ako kay JB. Yes, Your Honor. Paki-clarify ulit ng layer sa loob kasi hindi ganun kaliwanag. Chinese drug lord, pakahanggang doon sa peddler sa baba. Ano yung structure? Chinese drug lord na alaga ng isang gang. Minsan merong 3 hanggang 10 Chinese inmate sa bawat isang gang. At meron din naman gang na wala kahit isa na Chinese inmate. So yung mga gangs na walang alagang Chinese inmate, tatawid doon sa kabilang gang para makipag-transact doon sa Chinese inmate doon. So nagkakatalo po talaga yan sa quality at saka doon sa quantity na kaya nilang ibigay at saka sa presyo. So yung ranking po, Chinese, and then kadalasan inmate leaders, and then pababa.
Thank you. Meron ka bang nahagip na information kung saan nanggagaling yung international link nito? Madalas po kasi ako personal na nakatabi ko yung mga nag-ooperate niyan, yung mga personalities na nababanggit ng PNP. May mga times na halos magdamag. Naririnig ko yung transaksyon from China and from North Korea, yung sinasabi nila. From China and North Korea. Yes, Your Honor. Mr. Chair, I just would like to emphasize on that record. I have been saying that the bulk of drugs going to the Philippines came from China and now North Korea. It's very worrisome issue considering the fact that now China is giving or donating rehabilitation centers to the Philippines. Ang term ko nga ho dyan, ginigisa tayo sa sariling mantika natin, no? As part of their unrestricted warfare. Sila ho yung magbibigay ng droga dito, kikita ho sila ng billions of dollars. And then, tayo mismo ng mga kapwa Pilipino na ordinaryo ay nagbabaril at nagpapatayan. And yet, hindi na nanagot yung mga malalaking Chinese. No, in fact, natutuwa, pinapasalamatan pa natin sila na nag-donate po sila ng rehabilitation center sa atin. So, yung gusto ko lang i-emphasize. My last point, JB. Yes, Your Honor. Naitanong ko na rin ito ng last hearing sa ibang inmates. Ang operation sa loob ng bilibid ay depende sa superintendent at saka sa director. Tama po ba? Yes, Your Honor. Ang luwag at higpit ay depende po sa kanila. Yes, Your Honor. Kung nag-decide po yung superintendent na wala kayong bisita sa buong linggo, pwede po ba? Pwede po, Your Honor. Kung nag-decide siya na yung electric fan mo tatanggalin niya, pwede po ba? Pwede po, Your Honor. Kung ilipat ka sa Bartolina, pwede ba? Pwede po, Your Honor. So, ibig sabihin, lahat ng affairs mo sa loob ng kulungan ay pwedeng gigipitin ng superintendent. Yes, Your Honor. So, ibig sabihin, pwedeng persahin ang lahat ng mga nakakulong kung ano man ang gusto ng superintendent. Possible, Your Honor. So kung pwede kayong persahin ng gwardiya at superintendent, paano kung ang Bucor Chief ang magpapersa sa inyo? Pwede pa ba? Pwede, Your Honor. Yung secretary ng DOJ, pwede ba kayong persahin? Pwede rin, Your Honor. Thank you. Ang ano yung sentensya mo ano yung kaso mo at saka ano yung sentensya mo? 2 counts of kidnapping, hijacking, and carnapping. 2 counts of reclusion perpetua, 17 to 21 years and 12 to 14 years, Your Honor. Alam mo ba ang parusa ng pagsisinungaling? Yes, Your Honor. Gaano katagal? Hindi ko po alam kung gaano katagal, sir. Perjury. Tinanong ko yung kakilala kong abogado, 6 months lang daw ang maximum ng perjury. Now I know, Your Honor. So ano ang mas mahirap? Magsinungaling o mamatay? Mamatay, syempre, Your Honor. Natatakot ka bang makulong? Hindi, nakakulong na po ako, Your Honor. Iyon nga ang punto, hindi ka natatakot na makulong dahil sa pagsisinungaling, pero natatakot kang gipitin ang buhay mo o mamamatay ka. Tama po ba? Tama, Your Honor. That's all for me, Mr. Chairman. Thank you very much. Thank you. We now recognize Congressman Gonzaga. Thank you po, Mr. Chair. My question will be directed to the NBI, particularly the Deputy Director who conducted the lie detector test. NBI who conducted the lie detector test. Wala siya dito. Si Deputy Director de Guzman, Your Honor, Director de Guzman is the chief of the panel of the committee that leads the investigation of alleged proliferation of illegal drugs at the NBP. At any rate, sir, I would just like to ask Deputy Director. Please take your seat, Deputy Director. Sir, do you have personal knowledge as to what questions you were able to ask to General Sanchez when you conducted the lie detector test?
Your Honor, please, I am not the one personally took the statement of witness Junel Sanchez. So you do not have personal knowledge on that? Yes, Your Honor. Okay. Mr. General Sanchez, ano ba yung pinagtatanong sa iyo nung NBI agent when you undergone the lie detector test? Regarding po dun sa statement ko po, sir. Regarding doon sa affidavit mo, Yes, sir. hindi ka tinanong doon sa lie detector test na sweetie ka ba ni Secretary De Lima? Wala po sa statement ko yun, sir. Hindi ka rin tinanong kung tumanggap ka ng pera from JVC Basan in the amount of 2 million pesos. Wala po rin po, Your So Honor. hindi ka na, you did not undergo lie detector test as far as that questions are concerned. Opo, Your Honor. Thank you po. My next question would be directed to the distinguished Secretary Aguirre po. Sir. Sir. Yes, Mr. Chair. There were witnesses in the person of Colango, Martinez, Pacho, at iba pa. Sinasabi nila na the king of the king of drug lords in the Bilibid is JV Sebastian, Opo, yun po ang sinasabi nila, Mr. Chair. and they are all your witnesses, right? Actually, I could not say that they are all my witnesses. They were required, I was required by the House Committee to bring them all. But they are never our witnesses. As a matter of fact, I've never took part in the taking of their statements. Okay po, thank you very much for the very clear answer po. JV Sebastian, you are not a witness of the DOJ, right? Yes, Your Honor. Thank you po. Mr. JV Sebastian, sinabi mo kanina that you were involved in the illegal drug trade. Yes, Your Honor. Nag-aangkat ka lang ng shabu Yes, Your Honor. from Chinese nationals. Yes, Your Honor. Sino po yung principal mo? I cannot mention, Your Honor, parang delikado kasi hindi ko alam kung saan ako i-relocate after this Lahat naman sila, yung lahat ng mga witnesses may sinasabi. And you are here trying not to mention any one of them. Are you telling that to this committee? Peter ko, Your Honor. Peter Ko, Yes, Your Honor. yung may area ka. Saan po ay yung area mo? Wala po akong area ito po yung mode of operation ko. Sa komando, tinitingnan ko kung saan yung area nila. Kausapin ko, let's say, si sir, saang lugar ka? Maybe somewhere in Pasay. Ilan lang inuubos mo? So, ganun po yung way na pakikipag-usap ko. So, wala kang area. Kumbaga, angkat ka lang, hanap ka Opo. ng Opo. isang Filipino na siya yung magiging Opo. direkta doon sa labas ng Bilibid. Yes, Your Honor. Sinabi mo tumatanggap ka ng pera out from that transaction of trading drugs, Yes, right? Your Honor. And part of that ay binibigay mo doon sa mga Bucor or DOJ officials. Yes, right? Your Honor. Do you consider that part ng money ng drug trade na ginagawa mo, do you consider that part of that ay binibigay mo kay then Secretary DOJ De Lima? Yes, Your Honor. Anong masasabi mo? Si DOJ ba ay isang protektor o kasabwat sa negosyo mo? May mas okay na protector Ganun ang dating Protector. Pero lahat na ginawa mo sa illegal drug trade ay alam ni Secretary De Lima. I cannot say that, Your Honor. Alam niya, of course, na galing sa drugs yung pera namin. Dahil wala naman kaming ibang pagkukunan. Bakit sinabi mo na alam ni Secretary De Lima na galing yung pera doon sa illegal drug trade? Wala po kaming ibang pagkukunan ng pera, Your Honor. So, ibig sabihin, lahat kayo na may business sa illegal drug trades na nagbibigay doon sa tao ni Secretary De Lima ay alam niya na galing yan sa drug trades. Yes, Your Honor. That would be all, Your Honor. Thank you. We now recognize Minority Leader Suarez. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, sa atin ho sa mga bayan natin, pag may nahuling magnanakaw ng baka kalabaw at nakalabos, bumababa na yung nagnanakaw. Si JB, na ang kaso mo ay carnapping at kidnapping. Yes, Your Honor. So, nung mahuli ka, ang assumption natin, medyo matitigil yung mga grupo mo kasi nahuli ka, di ba? Ah, At
supposedly wala kang cellphone sa Muntinlupa, so tigil yung iyong trabaho. 21 years old po ako nung nakulong, Your Honor. Wala po akong grupo. Minsan lang ako napasama, pumalpak pa, nakulong ako. So yung ang point ko lang, pag ikaw ay nasa bilangguan na, ang premise natin bababa ang criminality kasi nakakulong ka na. Yes, Your Honor. Pero dito sa kaso ng drugs, it would appear sa iyong sinasabi na kahit na yung mga drug lord na malalaki ay nahuli na at nakakulong, tuloy pa rin ang negosyo nila. Yes, Your Honor. For how long? Sa pagkakaalam mo? And worse, Your Honor, yung taong hindi naman involved sa drug trade, pagpasok mo sa loob, may involved ka pa. Hindi, but my question is, yung mga nakakulong na drug lord na nahuli sa drug, ang operation nila sa labas tuloy pa rin. Yes, Your Honor. Matagal na yung nangyayari. Tuloy po, dahil sa cellphone mo, Your Honor. Na bawal. Bawal po. Sa mga tuwid, dahil sa napakalax ng security, nakakapag-operate sila. Yes, Your Honor. There was an attempt in your life, di ba? Yes, Your Honor. Nasaksak ba? Pinalo ka? Binaril ka? Sinaksak po 12 times, Your Honor. At ginaranada last year, Your Honor. Serious attempt yun. Hindi Yes, Your Honor. moro-moro yung pagkakasak. Saan mga tama mo? May, Huwag mo nang pakita, pero... may tubo po ako na katatanggal lang 2 days ago sa dalawang lungs ko po kasi nag-collapse po parehas yan. So papatayin ka talaga. 12 stab wounds po papatayin talaga ako. Thank you. My next question, observation lang ito, Mr. Chairman. Gusto ko lang humalaman kay Secretary Aguirre. Mr. Secretary, kung ngayon ay nagkaroon ng concert sa Muntinlupa at ikaw ang Secretary ng Justice, anong gagawin nyo sa head ng Muntinlupa? Yes, siguro po ito siyempre munang explanation. Pero I'm sure Hindi na, wala mo ng mga reprimand, walang tatanggalin ka agad ninyo. Pag ganun kagrabe, I think he should be removed immediately. Tanggal ka agad. Mr. Sebastian, ilang beses nagkaroon ng concert sa Muntinlupa? Hindi ko po mabilang eh. Marami na? Dumating po ako ng 2009. Yan po ba ang tinatanong nyo, yung concert ni Herbert Colango, Your Honor? Oo, yeah. Marami po. Marami. Mr. Chairman, yun lang po ang concern ko. Yung pong dami ng concert sa Muntinlupa at hindi alam ng justice at walang ginagawa. Hindi mo ba alam ng Malacanang yun? Hindi ko po alam. Yun na nga Ako po po ang ba siguro. tinatanong nyo? Pag nasa natin Malacanang na po ako, masasagot ko po yan. Siguro, Mr. Chairman, ay wag lang ho nating ilimit ang ating katanungan sa kaso ni Secretary De Lima at tanong pa natin sapagkat napaka-brazen hot, napakatapang niya sa ginagawa niya sa paglabag sa batas ay yung alam naman niya na hindi tama yung ginagawa. Yun lang ho, Mr. Chairman. Minority Thank you Leader, very much. please rest assured that this hearing will not end tonight or tomorrow morning. Magpapatuloy pa po yung subcommittee and or other committees to work on the needed reforms in all of these areas of the criminal justice system. Kaya tuloy-tuloy lang po. Anyway, we now recognize Congressman Belaro, who will have 6 minutes because yung isang nag-giveaway din sa kanya, yung Congressman Bravo. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon po sa lahat. All my questions are directed to JB Sebastian. Sir, good morning. Good afternoon po. Good afternoon, Your Honor. Sir, mukhang marami kayong fans. Tulad po ng aking staff, pinapatanong niya kung bago daw po kayo napunta sa Bilibid, ano daw po ang inyong ginagawa at ano daw po yung inyong course? Customs Administration pero college dropout po ako dahil maaga po ako na-inlove sa aking misis. Salamat po. It also appears that yung affidavit niyo po ay medyo comprehensive. Medyo makapal po siya even. Yes, Your Honor. So, tatanong ko po sa inyo, do you keep a diary or a notebook while in the Bilibid prison? Wala po, Your Honor. Na matandain po talaga ako. So, natandaan nyo lang po ito based itong mga sinilay sa inyo sa affidavit ninyo. Yes, Your Honor. Medyo natutuwa po ako kasi in fact, medyo consistent naman po ang mga testimonya ng mga witnesses so far presented, and there is evidence that the money trail all go to Secretary De Lima. I think there is probable cause na pwedeng ma-establish yun. Yes, Pero sure. I'm worried because there are divergence in some points.
Gusto ko po kayong i-refer doon sa affidavit ni Arile. Yes, Your Honor. Sabi po ni Arile sa paragraph 5 ng kanyang affidavit, kayo daw po ay asset. Ano po bang totoo? Asset po ba kayo or hindi? Kung yung asset niya na i-define natin is like someone na nagbibigay ng secret information secretly, hindi po. I can consider myself as asset dahil nakakatulong po talaga ako sa Bureau of Corrections sa mga panahon na yan. Sa pagkakaalam niyo po ba, merong documentary requirement yung maging asset? May pipirmahan ba kayo or meron kayong kailangang i-fill up na form para maging asset? Alam ko po na meron ganun at wala po ako napirmahan na kahit na Wala pa kayong napirmahan ganon? Yes, Your Honor. Doon din po sa affidavit ni Arile, sinabi niya na kayo daw po ang nagmamay-ari ng isang video account. At ito po ay video account number 00031007956 na nakapangalan sa Coco Jewelry Shop. That's possible, Your Honor, at marami pang ibang account na maaaring nagamit ko, Your Honor. Do you confirm po na sa inyo po itong account na ito? Personally, hindi po sa akin yan, but for sure or possible, pwede pong nagamit ko in some other accounts dahil po sa tagal ko na sa drug trade. Sa inyo pong pagkakaalam, kanino po nakapangalan ang account na ito? Hindi ko po alam, Your Honor. Paano naman po, sa inyong pagkakaalam ho, paano na-open itong account na ito? Sino pa nag-open ito? Normal na po sa amin yung bigayan ng bank accounts. For example, si Mr. Chinese guy, nakabili ka sa kanya ng 5 kilos at gusto mo na magbayad, bibigyan ka niya ng account. The following day, minsan nagpapalit siya, magbibigay ng bagong account. Kaya kung meron no sigurong 1,000 bank accounts yan, hindi po tayo magtataka pag na-discover natin. Sa inyo pong, in the course of your stay sa Bilibid Prison po, ilang account number po ang inyong nagamit? Hindi ko na po matandaan sa dami po. Marami na po? Marami Mga po. ilan po kaya? Gaano po kaya karami? Marami, mga 50 to 100 accounts po. 50 to 100? Opo. Okay po. May I refer you to paragraph 46 of your affidavit, sir. Yes, sir. Ang sabi niyo po doon... May I just interject? Sabi mo maraming bank accounts, ano? Meron kang mga bagay na mga records sa tinago. Meron ka bang naitagong record ng bank account na ito? Baga, nautusan ko po siguro yung ibang tao ko sa maximum at na pag nautusan ko po, kaya lang po wala po akong access sa kanila ngayon. Baka may mga naitago silang logbooks or cellphones na hindi pa nahuli at meron pang records. For sure, makukuha po natin lahat. Pwede ba nating gawin yun, Bucor Director, Rolly? With the clearance of the SOJ, sir. May Secretary Aguirre, pwede ba nating pakuha yun? Kasi sayang nandun na yung mga lead ang kailangan natin. Mapaila ng kaso to para makagalaw yung AMLAC at saka pag nakasuhan to, then yung court can issue subpoena duces tecum on these bank accounts. We'll do that, Mr. Chair. As a matter of fact, meron akong hawak na 9 of those 100. Mga mahigit na ng 15 billion ang total. Sige po. So, anyway, please continue. May I continue, Mr. Chair? Sinabi rin po ni Arili doon sa kanyang affidavit na ang naghulog nito ay si isang Ruben Acerbo. Kailan niyo po ba si Ruben Acerbo? Hindi po, Your Honor. At meron pang isang pangalan, si Jess Arsenal, in connection with this video account. Kailan niyo po ba si Jess Narinig ko po, kakosa ko po yan, Your Honor. Okay po. Doon po sa paragraph 46 ng iyong affidavit, sinabi niyo po na ang suma total ng inyong nabigay kay Secretary De Lima is 10 million. Tama po ba ito? Yes, Your Honor. Sa buwan ng Marso hanggang taong 2015. Dito naman po sa paragraph 43, may sinasabi po kayong, or referring in the following paragraphs po, na 2 million pesos. Tama po ba ito? Yes, Your Honor. Sa paragraph 36 naman po, ay may sinasabi kayong 2 million pesos. Tama po ito? Yes, Your Honor. So sa madaling sabi po, kung titingnan niyo po ang affidavit, ay inyong buong affidavit na is quite comprehensive already, ang lumalabas lang po ditong, kung itototal niyo yun, ay 4 million pesos lamang. Pero ang total niyo po sa paragraph 46 ay 10 million pesos. Pwede niyo bang mapaliwanag kung saan Yes, na Your po Honor. tayong 6 million pesos? 2 million po yung unang binigay kay Junel Sanchez before Christmas. And then 2 million sa Director's Office. Direkto kong inabot kay Secretary De Lima. And then yung succeeding 2 million, 2 million, 2 million for 3 consecutive months, Your Honor.
So pwede po bang paki-itemize kung paano po yung kanino nabigay yung pera? Kay Junel Sanchez na po yung last Yung 6 6 million. million pesos po. Yes, Your Honor. So, pero wala po yan dito sa affidavit. Nandito rin po, Your Honor. For Saan po? total of 10 million po, Your Honor. Sa total po ng team and yun. Oh, yes, Your Honor. Pasensya na po kayo, Miss JB, kailangan ko lang itong tanungin. Yes, Your Honor. Sinabi niyo po kanina na kayo po ay atinamin niyo po ito and kami ay nagpapasalamat for the benefit of the Filipino people na dapat talagang patsugpo ang drug trade. Yes, Your Honor. Pwede po bang matanong kung magkano ang inyong kinita sa drug trade? Sa buong, sabi niyo po ay natandaan niyo. In 16 years, siguro, Your Honor, maybe 30 to 50 million siguro. 30 to 50 million pesos. Yes, Your Honor. Yan lang po ba ang kinita ninyo? Yes, Your Honor. Maybe may sumobra. Kasi, actually, Your Honor, just imagine, every Christmas and New Year, gumagastos ako ng 2 to 3 million para lang matuwa yung mga kakosa ko. So lumalabas po, kung 15 years po yan, sir, per year po ba magkano ang kinikita nyo sa drug trade business? Depende po, Sir Your Honor. Kasi nag-proliferate lang talaga at lumaganap lang talaga nung pagpasok ko sa New Bilibid Prison. Doon ko lang na-experience na talagang kumita ng malaki. Pero sa Manila City Jail, actually parang kung titingnan nyo, parang petty crime. Kasi ang style ko po doon, yung 5 grams na shabu, papasok ko po. Ayusin namin ng sachet na tigo 100 peso each. Para po hindi ako mahuli, ang ginagawa ko po, kung 500 po kami na member ng Sige-Sige Komando, ibibigay ko muna kay Juan de la Cruz yung 10 sachet. Yung 900 pesos, ibabalik niya sa akin, sa kanya yung 100. And then, nagro-rotation kami para hindi malaman kung sino yung may hawak. So, kumikita yung grupo at kumikita ng 100 piso yung taong nagbebenta. Sinabi niyo rin po kanina na kayo po ay namumuhunan. Para po maabot niyo yung ganong kita na sinabi ninyo, magkano po ang inyong puhunan? Nag-accumulate na lang po sa tagal. Actually, sir, ang naging puhunan ko po rito, tiwala Diyan po sa Bilibid, hindi po kailangan ng kapital ng pera dyan. So, kung meron kang reputation na nagbabayad ka ng maayos, kahit 30 to 50 kilograms pwede ka kumuha. Siguro po, pwede nating ma-view by analogy yung gastos niyo po sa inyong puhunan, Ito lang po ay medyo hypothetical. Kung halimbawa may 100 million pesos kayong puhunan sa shabu, magkano po nagastos nyo by way of representation? Yung mga tubo, yung mga kinaltas dun sa mga intermediaries, magkano po kaya? Para magkaroon kami ng idea. As I said, hindi po kailangan ng kapital. Pero kung tinatanong nyo po yung kinikita per kilo, ganun po ba? Gusto nyo po malaman yung kita per kilo or per transaction? Kung pwede po ba? Para at least nag-range po ito ng 40,000 to 100,000. Depende sa isang season. May times po na kayang kumita ng 500,000 per kilo. In addition, salamat sa iyong candor, JB, Doon sa affidavit din ni Arile, meron siyang attachment. Nakalagay dito yung mga personalities na involved sa droga. Yes, Your Honor. Pwede ba itong ipakita ko sa iyo para ma-confirm in aid of our legislation kung ito ay tama or kung meron kang narinig ko po yan na napanood ko po sa television yung mga personalities na nabanggit niya and somehow 80 to 90% totoo yung sinasabi niya. But just to be sure that we are in the same page, Mr. Chair, may I request the assistance of the Committee Secretariat that we furnish the witness through the assistance of his counsel a copy of Annex A2 to A5 and request suspension for my time if possible, Mr. Witness. Identified. Ilang minutes? Ilang minutes? Ilang minutes yan? So last time pa. Thank you po. Your Honor. Please proceed, Congressman Belaro. Sorry. Dito po kasi sa Annex A2, may nakalagay ho dito ng mga pangalan ng mga drug lords sa Pilipinas. Yes, Your Honor. Sa inyo pong pagkakaalam, ito po ba ay tamang listahan? Ben Marcelo, number 1. Sam Lichua, number 2. Peter Ko, number 3. Willie Yang, number 4. Robert Lee, number 5.
Willie Ang, number 6, Vicente C, number 7, Jackson D, number 8, number 9, Ang C, at number 10, Tom. At meron din dito pong listahan na mga bureau officers, non-com prison guards involved in drugs who act as protector courier. At lastly po, meron ditong listahan ng mga inmates sa medium na active na pagtutulak ng droga sa loob at labas. Ano po ang inyong masasabi dito, sir? Tama po ba itong listahan na ito ni Mr. Arile? Unahin po natin yung sa number 6, yung listahan po ng mga Chinese. Opo. Number 1, Ben Marcelo, tama. Sam Lee Chua, tama. Peter Ko, pangatlo, tama. Willie Yang, tama. Ingat po natin si Jackson Lee. Si Vicente C, qualified as mas mababa. Si Ang C, tumigil na po ito, matagal na. Robert Lee, tumigil na rin. Dito naman po sa mga bureau officers na... I'm sorry sir, pero pagtungkol po sa Bureau officials, I'm willing to give a list, pero wag na po sa nationwide television. Okay po, naintindihan ko po. Ito po ay medyo by curiosity lamang po kasi Yes, Your Honor. kami po mga government officials, we are accountable na magbigay ng aming net worth. Ito po ay pinapatanong lang po ng aming staff din. Kung sa inyo pong estimate, magkano na po ang inyong net worth ngayon? Baka hindi po kayo maniwala. Nung nagkwento ako dito sa sinumpaang salaysay ko na nagbebenta ako ng shabu, ang kasabay niyan, nagmamanage din po ako ng mga video games na tig-pipiso. Yung pinapakain ko po sa pamilya ko, hindi kayo maniniwala na galing sa pinaghirapan namin. Alamin ang pinakasariwang chika at entertainment updates, mga gimmick, showbiz happenings, at mga latest news sa inyong mga paboritong celebrities. Lahat ng yan ihahatid ng reyna ng mga Galorians, Rodel Ocampo Fernando, kasama sina Mildred Bacud at Romel Placente para mas bongga ang chikahan dito sa Showbiz Galore. Pakinggan sa DZRJ 8:10 a.m. Radyo Bandido at panoorin sa A-Try TV, Cable Link Channel 7, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Ito ang mas pinabonggang Showbiz Galore. Handog ng A-Try Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. A-Try Media Group Incorporated. This is A-Try TV. This is VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. I'm Steve Norman reporting thousands of marchers took to the streets of Yemen's capital, Sana'a, Sunday to protest an apparent Saudi-led coalition airstrike that killed 140 at a funeral of the father of a prominent Houthi rebel official on Saturday. Hundreds more were wounded. Houthis blame the coalition for the airstrike, and the Saudis said they would investigate the attack. VOA asked University of New South Wales scholar Anthony Billingsley if the attack was deliberate. My suspicion is that it is a deliberate attack. The fact that there were some senior Houthis in the audience, probably they had some sort of intelligence that they'd be there. The Saudis have, I think, been targeting civilian targets all the way through this conflict. U.S. National Security Council spokesman Ned Price says the U.S. is disturbed by it all. He said U.S. security cooperation with Saudi Arabia is not a blank check. Houthi rebels alleging years of discrimination by the Sana'a government launched a rebellion in 2014 aimed at wresting power from the Saudi-supported president. Since then, more than 10,000 people, most of them civilians, have been killed. Syrian government forces continue their offensive on rebel-held eastern Aleppo. Government forces saying their allies are advancing street by street in the eastern sector, with some reports indicating 290 civilians have died in the past 2 weeks. Ethiopian government has announced a 6-month state of emergency in response to growing anti-government protests across the country. Prime Minister Haile Mariam Desalegn says the declaration is intended to curb recent attacks. This is VOA News.
You've been listening to VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. This program is brought to you by 8 Media Pro Incorporated. Mga pangyayaring ngayon na sa Oro Mismo, Lunes hanggang Biyernes kasama ang veterano at matinik na radio TV broadcaster, Gani Oro. Si Gani Oro, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DZRJ 8:10 AM, Radio Bandido at sa 8 TV Cable Link Channel 7. Hatid sa inyo ng 8 Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Bawat minuto, bawat oras, araw-araw, maraming balitang nagaganap, mga balitang dapat malaman agad ng sambayanan, mga impormasyong dapat mabatid ng lipunan. Ibabalita ngayon na. Agad-agad, Oro Mismo. Kasama niyo si Gani Oro, kasabay ng pagtalakay sa mahahalagang isyu at serbisyo. Oro Mismo, dito sa DZRJ 8:10 AM ng 8 Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Si Gani Oro ang maglilingkod sa inyo. Oro Mismo. Si Gani Oro sa balita Oro Mismo. Magandang hapon po, magandang Lunes ng hapon sa inyong lahat habang nagpapatuloy pa rin po ang pagdinig dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, sa Kamara, sa Justice Committee ng Kamara. Tayo po naman ay maghahatid na mga balita at pamaya-maya babalikan natin yan. In the meantime, sa ating pong palatuntunang Oro Mismo, live mula sa himpilang ito ng DZRJ at sa telebisyon naman sa Cable Link Channel 7 ng 8 Media Broadcasting Network. Ito po si Gani Oro at sumasa inyo po ngayon ang palatuntunang Oro Mismo. Pagtalakay sa mga isyong napapanahon, komentaryo, Oro Mismo. Ay po'y araw ng Lunes, ika-10 sa buwan ng Oktubre at pamaya-maya po meron tayong mga panauhin ating tatalakayin ngayong araw na ito ang tungkol sa maraming tanong. Maraming mga nagtatanong sa atin po tungkol dito sa federalism. Ano ba ang magiging forma ng ating pamahalaan kung mangyayari ang federalism? Sinasabi na iba, ito daw ay makabubuti sa ating gobyerno dahil mas lalong uunlad ang ating mga kanayunan o yung mga dating liblib na lugar na hindi napapansin. Sino ang mga mamumuno? Ano ang mangyayari sa ating pamahalaan at paano makikinabang po rito ang ating ordinaryong mga mamamayan. Mamaya po, ating inimbitahan po sina Attorney Larry Gadon at Quezon City Councilor Mike Planas. Sila po yung mga convener ng President Duterte Corps Constitutional Reforms to Federalism. Sa kabuuan po yan ang ating palatuntunan, kaya't antabay po kayo. Si Gani Oro sa balita Oro Mismo. Pahapyawan muna natin ang mga naglalakihang balita ngayong araw ng Lunes. Senator De Lima at 5 iba pa inilagay na sa lookout bulletin. Inilagay na sa lookout bulletin ang Department of Justice o DOJ sina Senator Laila De Lima at 5 iba pa dahil sa aligasyon ng pagkakasangkot ng mga ito sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Maliban sa senadora, kasama rin sa lookout bulletin sina dating Justice Undersecretary Francisco Beltran III, dating Bureau of Corrections Bureau Director Franklin Jesus Bucayo, Presidential Security Group member Junel Sanchez, dating Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Reginald Villasanta, at dating driver at bodyguard ng senadora na si Ronnie Dayan. Ang dalawang pahinang lookout bulletin na pirmado ni dating o ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ay inisyo kasunod naman ang kahilingan ng National Bureau of Investigation o NBI. Karaniwan ay walang kapangyarihan ng BI na pigilan ang pagbiyahe ng isang individual maliban na lamang kapag may utos ang korte. Pumirma na ng kasunduan ang peace negotiators ng Philippine government at ang mga communist rebel leadership sa kasagsagan ng mahigit 40 pagpupulong sa Oslo, Norway. Ang socio-economic reforms, political and constitutional reforms at end of the
Hostilities Deposition o Disposition of Forces ay pinirmahan ng magkabilang panig bago ang pagsasara ng usapan. Dahil na rin sa isinagawang marathon sessions na kompleto ng Reciprocal Working Committee at Reciprocal Working Groups ang frameworks at outlines para naman sa substantive issues na susuporta sa peace deal ng bawat panig. Sa kabuuan po ng ating palatuntunan, ito po ang programang Oro Mismo. Mayroon po tayong 19 na minuto makalipas ang alas 9. Parang maga patuloy Alas 3 ng hapon dito sa DZRJ. Si Gani Oro sa DZRJ 8:10 AM Radyo Bandido sa programang Oro Mismo. Mamaya-maya, update po tayo sa mga nagaganap po dyan sa Kongreso. Mga medyo talagang mabigat itong mga pagtatanong ng mga kongresista po dyan kay JB Sebastian. Medyo mahabang oras po siyang nakasalang sa pagtatanong ng mga kongresista at medyo, kumbaga, ang na-discuss ay nakakagulat, nakakalula itong mga binabanggit niyang transaksyon sa droga sa kabila ng lahat nakakulong na sa bilibid itong mga sinasabing nagninegosyo o nagtutulak o supplier ng illegal na droga. Mamaya-maya po, magbibigay tayo ng update. Samantala, talakayin muna natin ang issue tungkol sa federalism. Pagtalakay sa mga isyong napapanahon, komentaryo, Oro Mismo. At sa oras po nating 21 minutes, makalipas po naman ang alas 3 ng hapon, bisita po natin live sa studio sina Attorney Larry Gadon at Quezon City Councilor Mike Planas. Sila po ay mga convener ng President Duterte Core Constitutional Reforms to Federalism. Papatiin muna natin ang magandang hapon po. Attorney Larry Gadon, good afternoon. Larry. Good afternoon, Gani, at good afternoon sa lahat ng mga tagapagsubaybay ng balita at serbisyo Oro Mismo. Ayan, kasama rin natin si Quezon City Councilor Mike Planas. Magandang hapon, Gani, at excited na kaming italakayin ng federalism, lalo na sa mga tagapakinig ng iyong programang Oro Mismo. Pag sinabing convenor, although ang inyong head convenor ay si Attorney Laul Lambino. The other day, na-interview ko rin siya via phone patch. But pag sinabing convenor, ano ba ang inyong mga trabaho dito? Anong inyong papel na ginagawa? Lumilibot kami kung saan-saan lugar dito sa Pilipinas at kami ang nagli-lecture bilang speaker sa mga forum na ino-organize naman ng mga local government units. Kagaya nung nandun kami sa La Union, yun ay in-sponsoran ni Governor Pacoy Ortega. At ang umattend doon ay lahat ng mga mayors ng La Union, mga vice mayors, mga councilors, at saka mga barangay captains, at saka mga teachers. So, kami yung nagpapaliwanag sa kanila. Nakarating na rin kami sa Boracay, doon naman sa mga taga-Kalibo, Aklan, at saka si Atty. Lambino ay nakarating na rin ng Cagayan de Oro, ng Bohol, ng Cebu, Davao, at pati Baguio, Clark, marami na. At nakakatuwa, Gani, sapagkat ang mga tao mismo ay sila ay talagang interesado na malaman kung ano itong tungkol sa federalismo at gusto nila malaman kung talaga ba ito ay makakabuti sa ating takbo ng pamamahala ng pag-ibig. Nabanggit po, Attorney, yung mga tao interesado talaga ang marami na malaman. Pero, I don't know kung sasang-ayon kayo sa akin na nasa 10% pa lang yung talagang lubos nakakaunawa ngayon kung ano ang federalism o baka halos wala pa. Kaya kailangan talaga dito ng information, dissemination at malawakang kampanya po. Tulad ng nabanggit nga ni Attorney Larry, umiikot kami. Maliban dyan, Gani, meron din kaming technology approach. Meron kaming website. Mamaya sasabihin, babanggitin ni Attorney Larry yung website natin. Kung saan pwede nilang pag-aralan kung ano talaga ang federalism or kung ano ang naangkop
na modelo para dito sa ating bansa. Okay. Ang alam natin, ang America federal government sila. Pero na-modify. Minodify nila base doon sa kanilang mga inamyendahan, ano. Pero ilang klase ba ang federal government, ang federalism? Ilang klase po ba yan, attorney? Maraming klase yan, ano. Depende doon sa kung ano ang pangailangan ng isang bansa, kung anong klase ang modelo ng kanilang federalism. Kagaya sa US, ano, sila muna ay mga nag-umpisa yan sa 13 states, ano, na nagkaroon sila ng union. Tinawag nila na Confederate States of 13 states, no? And then unti-unti dumami sila at naging 50 states na ang Amerika. Pero sila ay under presidential system. Marami namang mga federal systems na system of governments na parliament, no, kagaya ng karamihan yung nasa Europe, no, Germany, dito rin sa Asia, meron sa Malaysia, sa Australia. May kanya-kanya silang mga characters yung kanilang type ng federalism. Kami naman ang nasa sa isip namin yung gusto naming i-propose na idea at saka mga concepts dito na siya rin naman na gusto ni Presidente Duterte ay yung ipatay natin yung model ng ating gobyerno sa federalism pero semi-presidential na kagaya na parehong-pareho ng Amerika. Oo, hindi parehong-pareho. Hindi parehong-pareho kasi depende rin sa bansa o doon sa mga mamamayan eh. Mukhang although meron tayong colonialism na maraming mga Pilipino sa Amerika o kaya naman marami ang US na hinahanga natin. Pero tama ka, hindi pwedeng kung sa US i-applicable sa atin, gano'n na rin. So kailangan ito ma-modify at bagay dito. So anong mga bansa ang pareho natin? O maaring maging model natin ito, hindi US? Yung sa federal, ang magiging model siguro natin dyan ang kagaya nung sa US, ano? Pero sa ano yan, sa form of government. Pero sa system of government naman, ang magandang i-apply natin dito yung sa kagaya mo sa France, yung semi-presidential and parliamentary. So, wala pa talaga tayong penal na pinaka-forma nito o pinaka-detalye nito kung paano. Maliban sa, anong na-explain natin sa taong bayan? Kasabay ba niyan yung humihingi kayo ng parang opinion o suggestion kung ano sa tingin nila ang kailangan natin? Ang ginagawa namin, pinapaliwanag namin ang lahat ng konsepto ng unitary government as against federal system of government at saka yung presidential and semi-presidential. Para pagdating ng final draft ng revised constitution na gagawin ng Congress as Constitutional Assembly, ay alam na ng mga tao kung ano yung mga konsepto, kung ano ang ibig sabihin ng mga konsepto yan, upang pagdating sa plebisito at tinanong sila kung sila ipapayag na palitan ng Constitution, ay mag-aanak sa kanilang konsensya o alam nila kung ano ang kanilang iboboto kung oo o hindi. Magbigay nga po kayo ng puntos na advantage. Anong ang mga advantages dito sa federal form of government mula sa kasalukuyan nating presidential, di ba? Ano ang kagandahan nito? Let's say sa mga ordinaryong mga mamamayan. Simulan natin sa barangay. Siguro, Gani, bago natin ibigay yung mga pros and cons or advantages and disadvantages, siguro dapat kilalanin muna natin o balikan natin yung ating kasaysayan. Nung ang bago pa umabot, at kadalasan sa mga forum namin na iniikot, tinuturo namin ang history ng federalism. Sa ating bansa, bago man dumating ang mga Kastila sa atin, tayo ay yung forma ng gobyerno natin ay parang federalism na. Kung maalala mo, Gani, di ba itinuro sa atin sa eskwelahan natin, present ako no, may 10 chieftains na yan ang Pilipinas noon, mga datu, kung saan merong head chieftain. So parang federalism na. Format ito, pero yung mga tawag-tawag siguro sa mga mamumuno sa atin, mababalik pa ba yung mga datu na yan? Hindi na. Siyempre, we will have to abide by the modern times. Siyempre, nagbabago naman lahat. Pero ang sinasabi ko lang, kaya kung saan makikita mo ang mga Pilipino
at mapapansin natin, hindi man mag-agree yung iba, pero regionalistic tayo in nature. Makikita mo yung mga Ilocano, mas madalas magsama-sama kahit sa mga convention, no? Tayo umiikot kahit nung konsel tayo, nung tayo sumasali sa iba't ibang mga association or mga yung sa ulap, no? Yung sa mga ng gobyerno, ng local government. Yung mga Ilocano nagsasama-sama, mga Kapampangan nagsasama-sama, mga Bisaya, mga Waray, mga kapatid nating Muslim nagsasama-sama rin sila. Dahil nga dun sa ating kasaysayan na magkakahiwalay talaga. Yung ating forma, no? Bali ang karugtong na sinasabi ni Mike Agani, ang magiging pakinabang dyan ng mga tao, no, na yung katanungan mo ay ganito, no? Dahil kasi sa federalism, magkakaroon na ng sariling kapangyarihan ang mga region na gumawa ng mga sarili nilang hakbangin at desisyon kung paano nila i-develop ang kanilang lugar, no? At sa ngayon ba wala? Wala eh. Ang sa ngayon kasi, kagaya na lang sa buwis, ano? Ang nakukolekt ng buwis, ang 100% nire-remit sa national government, and then yung national government, ibabato lamang yung 30% doon sa mga probinsya, no? So, diyan sa 30% na yan, hindi talaga sila makakagawa ng mga proyekto na nasa isip nila na talagang makakatulong sa kanila, no? Yung RPT nila, i-remit nila sa national government. Income nila doon. Buong buo, hindi binibig 30 ba? 20%. Dinig ko 20%. 30%. So, yan yung sa IRA. Babalik sa kanila yung 30% lang. So, ang naiiwan sa gobyerno, 70%. While, dito sa federalism, ang proposal sa amin dito, o yung concept namin dito, is yung 80% na iiwan sa mga regional state, ano? Sa mga probinsya. And then 20% lang mapupunta sa national government. So, hindi na sila magre-remit, hindi na sila magpa-forward. Iiwanan na yung 80%. So, ang mangyayari ngayon yan, mas magiging responsive ngayon yung regional state doon sa mga pangangailangan nila, no? Pwedeng yung 80% na yun, gamitin nila sa mga proprietary functions nila na makapagtayo ng mga establishments o mga utilities, public utilities na makakatulong sa pag-unlad nila. Pwedeng magpatayo sila ng mga eskwelahan, ng mga tulay, ng mga kung ano-ano mga government facilities na makakatulong sa pag-unlad nila. Hindi kagaya ngayon na halos na yung ibang probinsya, kahit na mag-contribute sila ng taxes sa national government, kapag hindi nila kaibigan ng presidente, hindi sila close sa Malacanang, wala silang proyekto na mapapakinabangan. Pero ang tanong hindi kaya maging lang yan, dahilan o maging mitya lang ng corruption kasi sila mismo, ang gagastos, sila mismo ang may power sa kanilang income, no? Di ba? Sino magbabantay? Unlike ngayon kasi binabantayan naman ng COA ang paggastos nila, no? Paano ba i-monitor naman yung disbursement nila o pag-allocate ng fund nila doon sa pera nila o doon sa budget nila? Ganito. Kasama ba sa... Yung nabanggit kanina ni kasamang Larry, ni Attorney Larry, that's one of the advantages. In short, kung isa-summarize natin yon, that's the bringing of basic services. Pinapabilis mo. No? That's number one. Sa federalism, mas mabilis dahil hawak na nila ang pondo, sila na mismo ang umaaksyon, no? Para dun sa proyekto nila. Pangalawa is accountability. Diyan papasok yung question mo, Gani, na paano ba para nating ine-encourage ang corruption? No. Paano sila babantayan? In effect, on the reverse or on the contrary, dahil meron din silang, tandaan mo, Gani, pag naging estado na yan, meron silang sarili nilang legislatura. Meron silang sarili nilang COA. At sabi ko nga, kung idudugtong natin itong mga nangyayari ngayon dito sa NBP, yung National Bilibid Prison. For example, yan, nangyayari dyan, yung corruption dyan sa loob ng NBP, hindi nila matigilan dahil sentral lang humahawak. Pero pagdating ng panahon na federalized na tayo at ang estado, bawat estado ay meron silang sarili nilang state prison that they are accountable. Sila ang accountable kung sino man ang namamahala dyan.
kaagad madidetect nila, kaagad mahuhuli nila, at ibibigay nila syempre naman ng mga karampatang penalty dahil meron silang mga sarili nilang organic law. Na siguro kung ma-explain yung organic law. Ito ngayon. Aside from dun sa mga sinabi ni Mike, yung sa accountability, ganito yan Gani. Ngayon kasi, kapag ang isang probinsya kulang sa development, pagka tinatanong nila yung kanilang mga governor o yung mga mayor, bakit wala tayong eskwelahan dito? Bakit walang ganito? Ang isasagot nila, ayaw tayong bigyan ng nung nasa taas sa presidente. Mahina tayo. Wala tayong pondo. Ngayon, pagka nagkaroon tayong federalismo, hindi na sila pwede mga tuwa ng ganun. Yung accountability, nasa kanila na Kasi sasabihin ng mga tao, ay nadyan na sa inyo yung pondo, bakit wala pa rin tayo eskwelahan? Mas direct tayo na ngayon ng accountability nila. Paano ngayon yung mga probinsya na may talagang maliit ang income? May mga medyo poor o yung mga third-class municipalities. Mamaya, sagutin mo yan, paano yung talagang maliit ang pondo, konti ang kanilang mga commercial establishment, mas maraming residente, medyo poor barangay o kaya poor municipalities and region. Isa pang tanong, totoo bang tatanggalin na ang mga congressman? Mawawala na ba yung mga representative natin mula sa Kongreso? At pangatlong tanong, totoo bang magkakaroon tayo ng Prime Minister, may Presidente na, may Prime Minister pa? Okay, mamaya, babalikan po natin yan. Mag-commercial break muna tayo at babalikan po natin ang ating mga panauhin sa very interesting topic natin for today. Attorney Larry Gadon and Quezon City Councilor Mike Planas. Babalikan po natin sila makalipas lang po ang ilang paalala. Manatiling nakatutok sa DZRJ 810 AM, 8-Try Media at 8-Try TV, Cable Link Channel 7. This is 8-Try TV. Lucky 7 Koi Productions Incorporated, in cooperation with Solea Resort and Casino, present Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, spearheaded by former Journey frontman Arnel Pineda, with other performances by Michael Pangilinan as he sings Pare Mahal Mo Raw Ako, and the next big diva, Morissette, with a special participation of UK's X Factor finalist, The Fourth Impact, and Jam Pinoy Star Quest Grand Champion Mayumi and TOMS Band. Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, happens on October 28, 2016, 7:30 p.m. at the Theater Solea Resort and Casino. Ticket prices are at 7,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, and 1,200 pesos. Tickets are available at Ticket World. For more information, call 891-9999. Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest was established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. Sobrang init. Sumakit ang ulo ko. Buti, mabait katabi ko. Taas ng lagnat ko noon. Buti may nagmalasakit. Nanghina ako sa headache. Buti may tumulong. Sa sakit ng ulo o lagnat, kusang lumalabas ang pag-aalaga. At wala nang hihigit pa sa ingat na napapadama natin kasama ang Biogesic po. Biogesic, ma? Mrs. Biogesic po. Biogesic. Ingat na damang-dama. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Si Gani Oro sa Balita Oro Mismo. Alright, tuloy-tuloy po tayo. Meron tayong 38 minutes. Makalipas po naman ang alas 3 ng hapon. Ito pa rin po si Gani Oro dito sa DZRJ 810 sa inyong mga radyo
At kasabay din po tayong napapanood sa Cable Link TV Channel 7. Inyo pong mapapanood sa mga may cable link. At kung wala naman, pwede kaming mapanood via YouTube, Facebook, sa social media, live po tayo. Okay naman sa Facebook account ng A-Tri-Media Broadcasting Network, DZRJ. Bago natin balikan si Attorney Larry Gadon at Councilor Mike Planas, ito muna ang mga sulyap sa mga balitang nangyari ngayong hapon. Si Gani Oro sa Balita Oro Mismo. Mga balita ngayon, Balita Oro Mismo. Kung hindi nyo po napanood kanina, yung coverage natin, halos mahaba-haba po na sumalang si JB Sebastian sa pagtatanong ng mga kongresista. Diyan po naman sa Senate Committee on Justice, sa Committee on Justice sa Kamara, sa mababang kapuluhan ng Kongreso. Inamin ng convicted kidnapper na si JP Sebastian na nangolekta siya ng milyon-milyon na pera para sa pagtakbo sa Senado ni Nooy Justice Secretary Laila de Lima. Sa ikapat na araw ng pagdinig ng Kamara hinggil sa drug trade sa Bilibid, inamin ni Sebastian sa kanyang sinumpaang salaysay na umabot ng 10 million pesos ang naibigay niya sa senadora. Ang unang 2 million peso daw dito ay ang kanyang naibigay kay Jonel Sanchez, ang dating security aide ni De Lima, na anya'y karelasyon din ng senadora. Naganap daw ang pagbibigay niya ng pera kay Sanchez sa kanyang kubol ilang araw bago ang Pasko noong 2014. Nakumpirma rin daw niya ito nang tanungin niya si De Lima sa pamagitan ng isang tawag kung natanggap na ba nito ang kanyang inabot na regalo. So, mamaya may dagdag na impormasyon pa po dyan at sa kanina'y mga balitang ating sinusubaybayan mula dyan sa Kamara, ibinunyag pa ng convicted drug lord na si JB Sebastian na mga matataas na opisyal umano ng pamahalaan ng protektor ng dating pulis na si Clarence Dongail. Sinabi ni Sebastian ang mga ito ay kasalukuyang naninilbihan pa ngayon sa kasalukuyang administrasyon kasama ang ilang aktibong miyembro ng PNP. Yun ang matindi. Mamaya may mga dagdag pa pong balita dyan. I'm sure ngayong araw na ito, yan ang mga pang-headline at top story ng mga panghapong balitaan. Pero siyempre, balikan natin ang ating talakayan. Pagtalakay sa mga isyong napapanahon, komentaryo, Oro Mismo. Attorney Larry Gadon at Quezon City Councilor Mike Planas, sila po yung mga convener ng PDU o President Duterte Corps Constitutional Reforms or Federalism. Dinidiscuss pa ho natin dito yung federalismo. Okay, balikan natin sila. Tanong kanina, sa ilalim ng federal government o federalism form of government sa Pilipinas, totoo bang mawawala na ang mga kongresista? Tatanggalin na yun? Ang isa sa mga proposals na nasa isip namin dyan ay yung magkaroon na naman ng unicameral na legislature, no? At sila ay yung magiging mga senador. At bawat regions ay mag-i-elect ng 6 na senador, hindi na at large, para lahat ng mga regions talaga ay represented. So yung mga senador na, ang magkakaroon tayo ng senador, pero iboboto sila per region. Oo, per region na. So wala nang senador na iboboto ng buong Pilipinas. Oo, wala na. Ganun naman. Para lahat talaga represented. Sapagkat sa ngayon na gani, makikita mo na out of 24 senators, dalawa lamang ang galing sa Mindanao, isa sa Visayas, at lahat, yung 21, lahat sa Luzon na nangyayari. So, magiging well-represented. Yes, so magiging well-represented. Siguro pandagdag na rin, Gani, siguro yung mga party list mawawala na rin dahil sa ngayon kasi kung papansinin mo, Gani, yung mga party list na minsan ng fisher folk, ng isang mangingisda, iba ang aktibidades o problema ng mangingisda sa Cagayan, for example, at iba rin sa Samar. So hindi talaga represented talaga hindi sila. represented talaga ang fisher folk sa buong Pilipinas. Mahirap gawin 'yun hindi talaga. Okay, so ano mangyayari doon sa more than 200 na mga congressmen natin ngayon? 24 senators na lang iboboto? Oo, 24 hindi. Per region tayo, ganon. Isang senador sa bawat rehiyon? Hindi. Ang proposals na
ang idea ni Senator Nene Pimentel dyan, nakasama namin sa conveners group, ay bawat region ay magkakaroon ng 6 na senador. So kung 12 regions yung maipababalangkas sa bagong saligang batas, magkakaroon tayo ng 72 senators. Okay, so proposal ito, no? Proposal. So, proposal ito, aaproban pa ito ng grupo. Siguro bago tayo umabot dun sa talakayan ng kung ilang senador, ilang kongresista ang may iwan, o kung magkakaroon ba ng legislatura din yung estadong bubuuin, siguro dapat nating alamin bakit pangalan namin P. Duterte Core. Core stands for Constitutional Reformers to Federalism. Dahil yung grupo po, yung aming grupo ay naniniwala na dalawa ang paraan para makamit natin o magawa natin ang federalism sa bayan. The first way or method, we don't like it. Yung ginawa ng Amerika, nagkaroon silang revolusyon. And it was bloody. Okay? Ang pangalawa is to reform the Constitution. O magbalangkas tayo ng panibagong saligang batas upang ma-accommodate natin at maipasok natin ang ideya sa provision ng saligang batas, ang ideya ng federalismo. So, kung saan natin ilalagay ang mga policies, rules on how to tackle and how to implement. Alin ba ang dapat mauna? Plebisito sa federalism o kailangan mabago muna yung ating konstitusyon bago ilatag o tanungin ng taong bayan kung pabor ba silang maging federalism government tayo? Kailangan muna magkaroon ng bagong saligang batas. So, amyenda. Amyendahan talaga. Charter change. Hindi nga amyenda kundi talagang total revision of the Constitution. Tapos, ito, ilalatag ito sa tao sa plebisito. Plebisito. Nationwide. Nationwide, Bawat botante ba ay pwedeng bumoto? Bawat botante. Lahat ng registered voters. So, tatanungin, gusto o hindi? Okay. Although kung naging constituent assembly, sila na lang. Hindi, ipapaboto pa rin nila yung plebiscito itself, pero yung nilalaman, ang gagawa ay yung Constitution. Yung Congress acting as constituent assembly ang magbabalangkas ng panibagong batas. So, magkakaroon na tayo ng prime minister. May presidente na, may prime minister pa. Yan kasi Gani, karamihan kasi ng mga bansang maunlad dito sa mundo ay under a parliamentary system, no? Kasi sa parliamentary system merong head of state na kumakatawan bilang pinuno ng bansa, no? Na merong very limited powers. Tapos meron din siyang prime minister na siyang nagpapatakbo talaga ng gobyerno. Kaya sa ganyang setup, kahit na yung presidente ay hindi masyadong humaharap sa kanyang tungkulin sa pagpapatakbo ng bansa, meron naman talagang prime minister na walang ginawa kundi ang talagang tungkulin lang niya ipatakbuhin yung gobyerno. Parang siya yung administrator. Oo. So kahit yung presidente ay maglaro na lamang ng PS3 at Xbox maghapot magdamag. Siguro sa dami ng problema ng Pilipinas talaga. Maraming trabaho. Meron. Yung nabanggit ni Atty. Larry at yung French model na tinatawag na in fact nabanggit din ni Presidente Duterte sa kanyang State of the Nation address. Yung French model. Why the French model? Ang French model may parliamentary. Meron siyang strong president. The strong president becomes the head of state which handles the foreign policy and national defense. And the national defense. Siya ang commander-in-chief ng military. Pagdating naman sa prime minister, yan ang head of government. Siya ang bahala sa day-to-day activity, operations ng parang COO sa kumpanya, habang naman yung presidente ang siya rin ang namimili ng mga cabinet ministers na ina-appoint meron ng talagang presidente. malaking pagbabago sa framework ng ating gobyerno, no? Pati daw sa barangay, totoo bang may barangay chairman tapos wala na yung kagawad kundi mga purok leader na lang itatawag sa kanila? Kasama ba yon sa federalism? Hindi namin natakil yan Hindi. Pero may mga nagpo-propose na gano'n, di ba? Sa Kongreso. Natatanggalin na yung mga kagawad from kung meron mang chairman, wala na yung kagawad dahil wala naman daw ginagawa, nagiging lang, parang purok leader na lang ay tatawag sa kanila. Hindi, pero ganito kasi, Gani, no? Pag nabuo na, kunyari, gawin natin yung proseso. I-explica ko yung proseso.
Kunyari sabihin natin na nabalangkas na ang bagong saligang batas, na isama na ang federalismo as a provision in the new constitution. So, nandiyan na ngayon ang mga estado, mga reyon. Dahil kanina ay nabanggit mo, paano yung mga reyon na mahina economically? Yun ang next ko na tatanong sana. paano Paano hahabol yun? sila Kung titindi? babase sila doon sa income nila, kukonti yung kanilang mga mamamayan na may kumikita. Let's say yung mga mangangisda, yung mga magsasaka na maliit din naman talaga ang binabayad na tax, baka kulang sa kanila yung kanilang para income. mabuhay yung estado. Yeah. Ganito ang proseso. So, nandiyan na yung federalismo. Open na ang Federal Republic of the Philippines, sabi natin. Ay, sa ating yung mga estado, bago sila makabuo, magsasama-sama yung mga probinsya. Not necessarily yung present setup natin na regions 1 to 13 with the arm and the car. Hindi necessary yun. Pwedeng magsama-sama, dapat lang magkakadikit ha. Wag lang yung Bulacan sasama sa Cebu. Medyo hindi pwede yun dahil kailangan contiguous and ano pa ba yung mga requirements doon na parang clustering. Clustering. And parang partnership kung may bayan na medyo maunlad, isasamahan ka ng hindi masyado para madamay ka, kumbaga aampunin ka. But they decide among themselves. Okay. Then mag-a-apply ngayon sila sa Federal Republic. Yung sa central government. At pag sinabi ng central government na kaya niya na ba, meron na ba kayong, dahil 4 ang elemento para maging estado, di ba? Alam naman natin yan. Kailangan may tao ka, sapat na tao. Meron kang dapat sapat na lupa o teritoryo. Meron kang gobyernong tatakbo. At meron kang kasarinlan o sovereignty. Yun nga. So titingnan natin yung parang US, meron sila states, di ba? At saka hindi lamang yun na gani, dito sa babalangkas na bagong saligang batas, hindi naman agad-agad na kapag kayan ay binoto ng yes ng mga tao, hindi naman agad-agad ay federalismo na agad. Magkakaroon dyan ng transition period at saka ng mga mekanismo kung paano maging federal ang isang region. No? Una ay bibigyan muna sila ng autonomous government para mapatakbo nila ang kanilang region ng sa sarili nilang pamamahala. And then, kapag sila ay ready na, ay magkakaroon din ng plebiscito doon mismo sa kanilang region kung ang mga tao doon ay payag na maging federal o gusto na nila maging sarili, no? And then, magkakaroon din sila ng plebiscito. No, kapag yung mga tao ay pumayag, di madideclare na silang federal state. Doon po sa mga late tuners, ngayon lang nakapagbukas ng radyo o medyo late na nakapag-tune in sa amin, kayo po ay nakikinig sa DZRJ 810 kHz at kasabay pong napapanood sa 8 Tri-Media Network sa Cable Link TV Channel 7 at bisita ko pa rito sa Attorney Larry Gadon at Councilor Mike Planas ng Quezon City. Sila po ay mga convener ng Constitutional Reforms to Federalism. Ano pa nga yung question ko kanina na hindi natin natalakay? So ano ang magiging kagandahan nito sa isinusulong ngayon ng mga reforms o pagbabago ng Duterte administration? Kasama na itong mga dinidinig ngayon sa Kongreso na kanina ang dami nating napakinggan na reforms na gagawin pala sa bilibid, kung talagang susundin lang itong mga at titingnan natin yung mga interview kanina at mga paglalahad ni JB Sebastian, ang dami palang dapat baguhin sa mga patakaran, sa mga regulasyon ng kasalukuyang na balangkas ng ating pamahalaan at sa sitwasyon diyan sa bilibid. Paano ito ngayon aangkop doon sa isinusulong na reforma ng Duterte administration? Dito sa federalismo, magkakaroon ng pagkakataon yung mga probinsya o mga tatawagin nating regional states na magkaroon ng kanilang mga desisyon sa pagpapaunlad ng kanilang lugar. Hindi na nila kailangang umasa pa o manghingi ng limos sa national government para lamang na ma-atinan nila yung pangangailangan ng kanilang mga constituents. Direkta na silang makakagawa ng mga proyekto, ng mga hakbangin upang mapaunlad ang kanilang lugar at mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga constituents. So accountability. Ito, para bang sinabi ni President Digong,
ito, pinagkatiwala ko sa inyo, gawin nyo ang trabaho nyo. Oo, ganun. Hindi nyo ginawa ang trabaho ninyo, paano naman sila mananagot? Di siyempre. Pag-uusapan din yan, no? Magkakaroon din naman ng mga audit mechanism yan, ano? At yan ay mananagot sila kapag ang kanilang mga pondo ay hindi nila ginamit ng tama. Pangalawa, ang mga tao ngayon ay magiging mas aware na sila doon sa responsibility at sa accountability ng kanilang mga local officials, ano? Kasi alam na nila na nandiyan na yung pondo at sila na yung desisyon kung paano nila gagamitin ang pondo. Kapag ka sa despite of those powers, no, hindi pa nila paayos ang takbo ng kanilang lugar o ang kanilang pamamahala, mananagot sila sa mga tao sa susunod na eleksyon. Sigurado hindi na sila iboboto. Ano ang nakikita niyong panahon o period, timetable nito? Kasi ang Duterte administration nakaka 100 days pa lamang, no? The other day o 3 months o sa kanyang 6-year term, no? Ito ba ay magaganap dito sa unang taon ni Pangulong Duterte sa kalagitnaan ng 6 na taon o sa ending o sa pagtatapos ng kanyang 6-year term? Yung sa pagbabalangkas ng saligang batas, siguro kaya nating makamit ng 2 hanggang 3 taon. Pero kung iisipin natin, depende sa politika kasi depende sa politika natin, Gani. Pero mabilis ngayon, ha? Sa modern technology natin, ang bilis ngayon, di ba? Ng information. Ng yes. information at saka ng implementation pati. Ng mabilis, parang ang dami na ng naganap sa time ni President Duterte sa kanyang 100 days. Dahil kung ating babalikan kasi, alam nyo, si President FBR noon, ay sinubukan na rin yan Chacha, di ba? Nung si Erap naman ang umupo, ginawa rin niya kaagad dahil sinabi niya, nahuli si FBR ng Chacha, aagahan ko. Tinayo niya yung Concord. Pero alam naman natin, si Presidente Erap natanggal kaagad sa pwesto. Ito naman si Presidente GMA, pinasok naman niya yung kanyang pirma. Pero hindi na rin umabot. Ngayon naman tayo, nandito na alam naman natin si President Aquino walang ginawa dun sa pagdating ng pagbabalangkas ng panibagong saligang batas. Pagdating dito kay Presidente Duterte, isandang araw na tayo at sa information, tama ka, malaganap na ibababa na natin yung informasyon. Pero yung pagbabalangkas, which is very vital into entering federalism, siguro mga 2 years to 3 years. Okay. So, siguro may mga tanong pa ho kayo ng ating mga taga-subaybay. Sayang, wala na po tayong oras. Pero baka meron akong hindi na tanong na gusto nyong idagdag. Bibigyan ko kayo namang tigta 3 minuto as a parting word siguro. Attorney na rin. Councilor Mike Planas. Kasi parang lawyer. Lagi tayo natatawag, attorney. Na rin Ang laging sagot ko, Gani, parting words, attorney. Estudyante lang tayo. Sige. Lagi. Yes. Yung nabanggit mo kanina, kung merong magpapalit ng barangay, ganito, or magkakaroon na ng purok leader na lang, pag dumating na tayo sa panahon na federal states na ang iba't ibang mga rehiyon, bahala sila kung paano nila babalangkasin yung struktura ng kanilang government o yung gobyerno. Meron silang sarili-sarili nilang mga organic law. Parang sa Amerika, tulad ng nabanggit kanina ni Attorney Larry, yung sa pagbubuwis, pwedeng iba-iba. Tulad ng Washington State, for example, no, sa Amerika, tax-free ang sales tax. Pagdating mong California, merong 8.25% na sales tax. Kumbaga, kanya-kanyang pagbubuwis, kanya-kanyang mga batas na ipapasa, wag lang maging hindi alinsabay, hindi alinsabay sa federal laws. Hindi na mangyayari. So, in short, ako to summarize federalism, and that's why since nung nasa kolehiyo pa ako, nakikinig na ako kay Senator Nene Pimentel noon, talagang federalismo na ang pinupush niya. Nakikinig ako dahil nakikita ko dito 2 bagay. Number 1, ulitin ko, mas mabilis ang delivery ng basic services sa taong bayan. Direct. That's one. And second is the accountability ay mapupunta sa Estado at hindi mapupunta sa gobyernong sentral. Okay, maraming salamat, Councilor Mike Planas. Attorney Larry Gadon, 2 minutes.
ang ikaunlad ng ating bansa ay nakasalalay sa pagpapalit ng konstitusyon, no? At ang pagpapapalit naman ng konstitusyon ay ito isa sa mga unang-unang adhikain ni Presidente Duterte. Dati, nagkaroon ng mga plano na palitan ng konstitusyon, pero ito ay hindi naging matagumpay sapagkat pinagdududahan sila na kaya nila gustong palitan ng konstitusyon para na-extend yung kanilang term. Hindi kagaya dito kay Presidente Duterte, talagang sincere siya. Sinasabi niya, gusto niya mapalitan ng konstitusyon, gusto niya magkaroon ng bagong saligang batas. At kung kinakailangan na putulin ang termino niya bilang presidente, siya ay willing na bumaba para lamang mapalitan ng konstitusyon. Ganon siya kasinsir. Kaya dapat tayo, mananawagan ako sa mga kababayan natin, may mga paninira laban kay Presidente Duterte ay huwag niyo pong paniwalaan sapagkat ito ay paninira lamang ng mga interest group na mga kalaban niya sa politika at siya talagang kalaban ng sambayan ng Pilipino para sa pag-unlad natin. Kaya ito ay paniwalaan natin kung ano ang direksyon na tinatahak ni Presidente Duterte sa pagsusulong ng pagpapalit ng saligang batas. Ito ay ating suportahan. Very well said. Okay, Attorney Larry Gadon at Councilor Mike Planas. Siguro po yung mga kababayan natin na paano nga pala yung gustong mag-lecture kayo sa lugar nila kasi marami mga nagre-request na i-discuss ito o i-disseminate ito sa kanilang mga lugar-lugar. Saan ko contact? Sino ang saan pwede mag-request niyan, attorney? Tawagan lang nila ang aming secretariat, si JJ Viray. Ito yung number niya, 0905 333 6936. Anong pangalan, anong tawag sa secretariat na ito? PDO 30 ang secretariat. Ayun, PDO the 30 Core Constitutional Reform. O kaya Okay. O kaya tawagan rin nila si Attorney Lambino sa 0917 893-6630. Si Attorney Raul Lambino po yung lead convener. Lead convener. Maraming salamat po. Yago. Pwede rin nilang tawagan ako, 0916-446-6627. Baka dumami ang ano mo. Ang tagahanga. Totoo niyan, guys. O kaya si Mike Planas din, 0917-867-3878. Ayan, yung sigurado maraming mga guests ang tatawag kay Mike. Talagang maraming nag-i-invite sa amin. And sa aming pag-iikot, maraming nag-sponsor. Kaya nakakatuwa. Pero nga pala, hindi kami tumatanggap dito ng bayad. Hindi rin kami naniningil. In fact, kami ang gumagastos sa sarili namin. Pamasahe namin, ticket sa aeroplano, yung aming accommodations. Kung minsan sinasagot ng mga nag-iimbita yung accommodations. Pero yung aming pamasahe, hindi kami humihingi sa kanila. Kahit nag-offer sila, hindi namin tinatanggap. Ulitin natin ito, invite ko uli kayo tapos siguro pag merong time na mas malawak pa na talakayan at mas detalyado pa ang ating discussion. Thank you so much sa inyong dalawa, Attorney Larry Gadon, Councilor Mike Planas, at yan na po ang naging kabuuan ng ating palatuntunan. Medyo overtime na ito ng konti. Nanghiram tayo ng konting minuto sa masusunod na programang si Jimmy Morato, Tchatchahin Mo Baby, susunod na po. Ito pa rin si Gani Oro dito sa palatuntunang Oro Mismo sa DZRJ TV na radyo pa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli, bukas po, magkarinigan tayo at magkita-kita tayo sa TV alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Thank you so much. Hanggang bukas muli. Muling samahan si Gani Oro sa susunod na paghahayag ng mga pangyayaring agad-agad na dapat ninyong nalalaman dito sa Oro Mismo. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DZRJ 8:10 AM, Radio Bandido at HRI TV, Cable and Channel 7. Handog sa inyo ng HRI Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino.